what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong sisigan sa may Mapandan, Pangasinan ating puntahan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dito sa may Dabarkad Sisig Hub. Malapit lang to sa may terminal at tapatan lamang mismo ng Villarica. Abot tanaw lang ang Robinsons Mapandan at andito ulit si Lingmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Andito nga tayo dahil mayroon nga tayong bibisitahin at pupuntahang bagong bukas na sisigan dito sa may Mapandan. At andito na nga tayo sa may Dabarkad Sisig Hub. Yes, tama ka mga ka-adventure. Mayroon na rin silang branch dito sa may bayan ng Mapandan. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. At ang kagandahan dito mga ka-adventure, naka-double fry yung kanilang mga karni dito. Hindi siya makunat. Talaga namang malutong na malutong. Mura lang. Ay grabe, dinig nyo naman, napakalutong. So yun nga mga ka-adventure, nag-order na rin tayo ng kanilang mga pinagmamalaki at bestseller dito na sisig. Dito at nang iwan na rin tayo ng ating sticker. So yun nga mga ka-adventure, tinimplahan na nila ang ating in-order na sisig dito. Nilagyan na nga nila nito ng sibuyas at ang kanilang mga iba pang sikretong pampalasa. Ang Dabarkad Sisig Hub nga pala ay mayroon din branch sa may Santa Barbara, Pangasinan. Mayroon din sa may Bulingit, San Carlos, sa may Kalasyaw at bagong-bago dito sa may Mapandan. At soon to open mga ka-adventure ang kanilang Mangaldan branch. Pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order at nag-order nga rin pala tayo ng kanilang pinagmamalaking burger sisig. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo rito. Heto nga pala mga ka-adventure yung kanilang budget meal sisig na nakakalaga lamang ng 80 pesos. Mayroon ng rice, mayroon ng sisig. At heto na nga pala mga ka-adventure yung kanilang lechon kawali for as low as 130 pesos. Makakatikim ka na nito, pang ulam, pampulutan. Kaya tara guys mga ka-adventure, tikman na natin. Siyempre sa unang kagat, San Pedro agad. Grabe, walang kupas. Napakasarap talaga ng kanilang sisig dito. Dito sa may Dabarkad Sisig Hub. Ay talaga namang quality. At mayroon nga rin sila ditong buy one take one na sisig burger. Sa halagang 55 pesos, dalawa na po mga ka-adventure. 30 pag isa. Kaya kung taga rito ka o malapit lang at mga padaan dito sa may bayan ng Mapandan, naghahanap ng bagong makakainan, iyain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Dabarkad Sisig Hub Mapandan branch. Dahil kung saan nga may masarap ay agad-agad natin niyang pupuntahan.